Diyan lang. Sino ba ang plastic? Na? Play nun. Ha? Dapat dyan. Hindi na laruan yun. Oo na. Ay, susoy. Tama yung mga buhok niyo. Dito! Pila! Ay, bumi! Ikaw talaga, dumaks ka? Ikaw talaga. Dito. Uy, nasan ka? Paano ka nakarating dyan? Uy, dito. Ano wala sila? Ba po? Huwag yan, dumi yan. Madumi.
dito na, dito na. Huwag dyan, huwag dyan. Alis yan, alis, alis. Halika na dito, pasok na kayo, pasok na. Pasok na. Halika na dito na. Dali. Pasok, pasok. Dali, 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 dali. Pasok na dito, pasok, pasok. Oh, pasok. Pasok, dali, dali, dali. Ang gulo ng mga baby. Ang gulo. Oo. Isa. Dito na. Lilibet, hello. Ano ba yung biglaw, oh? Ingay! Di na, baby. Tama mo, oh. Andusin nyo na. Hello po. Palo, palo. Sino gusto mapalo? Busog, busog, busog. Dali, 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 dali. Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Op, tama na. Ay. Boom. Arik, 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 arik. Bakit? Ano yan?
Sila po si ano, ayun po, si Teo, yung may black na white. Tapos yan po, yan, yung naglalakad na yan, si Meteor. Meteor, tapos yung plain black po ay si Kong. Ayun naman po, yung parang gray, yan. Willow! Uy, yun, Willow po. Willow! Ayan si Kong. Baby, kadusing mo na, oh. Kami yung buhok mo. Na. Oh, ano na yan? Maligo na kayo yan. Sus na itsura mo yan, bebe. Tadusin nyo na. Huwag yan, huwag yan. Sus, nagano pa siya dyan. Ching, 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 ching. Oo, away na naman. Tama na, pasok na kayo. Tama na sa labas. Uy. Pasok na, what yung itsura nyo? Tayo yung buhok nyo. Tama yung buhok mo, ah. Tama yung buhok mo. Dito. Lapit ka dito. Dito! Dali na dito, dito. Dalis na dito. Oh, dito. Tara na, pasok na kayo. Dito na. Shh! Halika na dito. Pasok na. Dito na, dito. Dali, dali. Papa. Magpapa na. Dali, bilis. Dito, dito, dito. Dali, pasok. Pasok na yung mga baby. Tara na, tara. Dali, dali, dali. Bilis na dito na. Bumi. Pasok na. Pasok na. Pasok na.
dito na. Nilaw! Ang galing naman yan. Nagja-jump siya. Dali! Bilis na! Ayaw? Ayaw ba? Ayaw magpasok? Pasok na. Tayo, halika na dito. Tayo, pasok na. Pasok na. Tama na, tama na. Milo, halika na dito. Ano ko dyan? Dito na, pasok na, tama na. Pahinga na, pahinga na. Pagod na kayo, pagod na, pagod na. Tama na. Tama na! Halika na. Bukas naman na. Maligo ka. Bukasin nyo na. Nasaan siya? Pinagod mo ako. Pinagod na ako. Pinagod niyo ako. Ay! Tama na. Bye-bye na po. Thank you, thank you, thank you. Salamat po sa nag-stay, sa napadaan. Thank you very much po. God bless us all po. Ingat po palagi.